Buli ni na. Nasa maray kitang kamugtakan yun niya. Buya na naman sa padiyong ko. Sige, ang daing. Maski ano-anong pagpaparataram. Iyon na sab, sige, paghatod na sa kuya. Puro pagdaing sa buhay. Dahil na lang kikaganhawaan. Pwede ka, Pwede? Ano, madaing? Pwede kaming bagas pa rin yan. Kaya daw, aram ko na. Pagdaing na naman. Parang piling ka, kung lang padidawan duwang takad lamang na bagas, mahirapan mo lamang, kaya kayong bagas pa rin. Nga po niya. Dahil ka na pa rin makadiskarte na puro sana sa kuya. Dahil mag pa rin, ako pa rin ko para tinawalaan baga dyan sa baba. Nga paano, tikunong ka. Mautang, mabayad Sabado. Pira ng Sabado. Dahil kaya pa rin, dahil magkaya ako nakalog baga pa rin trabaho. Intindihan mo. Yan, paano ka makalog trabaho? Nahusulaunong ka. Yan. Jesus Maria, kung maya mo maglog trabaho, maghigos-higos. Dahil pa rin ako pa rin kan makaano sa mo pa rin. Dahil pa rin. Bagas, dahil kang nang bagas dumaan. Kaya ko muna pa rin tiusong ka. 500 lang pa rin. 500 gani, wara ako. Marag ba kayo, maura na nga pa rin. Dahil ka nagkonsensya sa kuya pa rin. Kunsi pa rin ako pa rin. Dahil akong pambakal kibulong. Ninyo, sip ni paracetamol, dahil ako pa rin pambakal. Mga sa pa rin. Ay, nang puso mo ka pa rin. Maray ka pa dito, nagka-ersipan mo. Na ako, init, uran, ang pizza sa parko. Dahil maray ka na sa napalitan mo. Makusok ang hawak mo. Tarakul ang lawas mo. Araw ka naman. Iyo, tama. Araw ka naman yung may exercise na tao. Buda may paghinguwa. Araw ka sa mo, durukutang kihilang. Bata pa rin, dahil kaming naputulang ba kami pa rin, kuryente. Kuya na, kuminusog na. Dahil yung nga, naputulang kami kuryente pa rin. Yan, ako mabayad kuryente. 1.5 pa rin. Tapos sige ko, nakasira mag ako pa rin magparaling bakan. So, pelikula, naman sa sine mo, sa pelikula. Mga Robin Palilla, sa Dito Lapid, Urabong, Ubusan na pa di ang problema mo. tapos si Mrs. pa din na may dalaw. Dalaw, pambakal kay sister. Umudes, baga. Kailangan pa rin ka pa na. Bunot, kung bako tawel, kaya iyan. Kaya pa rin, nagsulwak. Jesus, musik na sana. So inaanak mo pa di, mabalik di pa di. Kaga. Pahala, sagutin mo na pa di ang dawa. 5 kilos lang na spaghetti. Jesus, may tipo. Ina niya, gastusan na naman ining motor na ina eh. Pareha so spaghetti pa din, inaanak mo pa di sa aga. Tamasa mo na pa rin pagkaaga. Ina niya, sinusog mo pa ako digdi sa araw. Eh, dali man nga natapos yung istoryanta naman sa bulot. Uminuran. Ano nga ni ako? Inuran. Uragong pa day. Pasoro sigarilyo ka pa. Kung wala dahing bisyo. Alay ka pa rin bisyo, no? Jesus. Uragong bagang higup-higup mo kang sigarilyo mo. Kaya po ang kaya pa rin kan lawas pa rin minsan. Pag-arap ka, panghali pa rin sa mga stress. Kaya man ako pa rin maitaw sa imo. Taon nga ni gastusan, no? Daraw nga ni sa bakakay. Nanay ka naman dyan pa rin ba? 2 kilong spaghetti pa rin. Ano mo na pahit mo pa rin? Oh, ang birthday nakakaagi. Ano niyo? Nakaipuwang ko sa trabaho. Roll lang. Ay, bali na yan, mga pakarayang motor mo nga. Basta importante sa birthday, matuloy. Ano kan? Niya ang birthday para isimba mo yan. Okay na ihagad mo sa mahal na Diyos. Magpasalamat na maray ang... Hindi, kay Paul manggaray pa rin. So, may dito lang kitaong ng lamang lang. Buda, pang 2-4 kantos lang pa rin. Jesus! Kaya nga niya ako nagiinom. Mahirat kasi 4 So, kanto. batang palihon baga. Ikaw pa rin, sa pulutan ka na naman sana pa rin. Lumalaga kay pulutan na 2 chukstugo. 2-4. Puro sa kuha. Paborito ko kaya ang paling manaw. Masunod ay mo kuha na pa diyan. Kung yan ako kuha yan, cup noodles. Pwede na yan. Tamay pansit man. Pwede na yan sa aki. Ang importante, nag-celebrate. Spaghetti nga ni parian mo ya. Spaghetti. Mataw ka pa siya eh. Dahil man yan ang kwarta. Taon nga ni kaya ba ni baga gastusan. Ihanap ko pa rin kibayar. Tanghani may korta ko na. Yan o, ang paglaog ko, mabaklay. Makisabay ka na lang pare. Sige pare, ihanap ko bayar ha. Wala naman pare. Pabakal mo pare udah eh. Dahil ko man yan ipabakal. Tarayoon yan ang trabawan ko. Lakaw-lakawin na muna pa de. Ano handa ka na pare sa aga? Hindi na muna magarandaan. Kautro taon, pwede pa man maganda. Dublyon ko na sana. Iya pare. Nakapong ko na sana pare so nitib mo duman ako rin. Nyaon duman pinpalitan ko na. Tarang ta kay adobo. Sorry. Kinasta na sumitib kung dumanaga ko da. Mahirit pa 4 kantos.